Hi, it's me Bin. Welcome back to my channel, and for today's video, we're doing DIY front tie. All you need is a t-shirt, scissor, marker, and a ruler. Nag-provide lang ako ng ruler, and then dyan, gagawa tayo ng V-line. After doing a V-line, mag-trace tayo or kukuha tayo ng crop top natin or anything na gusto nating maging size or length ng ating front tie, and then here gagawa tayo ng or mag-line tayo dyan. I add seam allowance at yan, gagupitin na natin siya yung ginawa nating V-line sa harap. Make sure na yung harap lang yung V-line at hindi masasali sa baba, sa crop. Ika-crop mo na siya, and then ayan, binaliktad ko yung shirt para hindi ako mahirapang magupit. And then yan, ganyan mo siyang gugupitin, hindi mo siya gugupitin din na V. And then after nyan, ayan, naayusin mo yung shirt, and then yan, mag-trace ka ng line dyan sa gitna. Siyempre, gugupitin mo din siya. Baliin nyo mag-separate sa front ng ating front tie. And then yan, yung excess yung natirang fabric, ginawa ko siya or magka-cut ka dyan ng 1 inch. 1 inch ganyan. And then para dun sa tie natin sa harap ng ating front tie. So, inuna kong tahiin yung tie, and then mas okay sa akin na ganito siya. Ganitong pagkakatahi niya. Para mas malinis siya tingnan. Then after mo ng matahiyan, gagawin mo lang is babaliktad mo siya, babaliktarin mo using safety pin. Babaliktarin mo siya para magiging mas maganda ang kalalabasan ng yung tie. Then also yung isa din, gaganon din yung gagawin mo. After mo na siya mabaligtad, magiging ganito na yung itsura ng ating type. And then, tatahiin mo lahat ng edges ng damit mo using zigzag stitch. And then, kailangan mong i-stretch yung fabric while zigzag stitch para makapag-create ng lattice effect.
ganyan yung itsura niya. And then, ikakabit na natin yung lace. Yung lace ng ating front tie. Or tie pala. Or lace, ewan. Ayan. Kakabit lang natin. And here's your DIY front tie.